komplikasyon na hindi mo akalain na ang pag once kasi na magkasakit ang bata. Kami ni Ritz, lagi nag-uusap. Pampers, gatas ng bata, yung pagkain namin, inisip namin. Atras mo, di ka mahulog. Hindi man. Okay. May labasan ba dito? Oo daw. Wala. Hindi natin alam. Atras na lang. Atras na lang para sure. Hindi ko alam ang daanan dyan, ti. Balik. Hindi ko alam ang daanan. Atras. Hindi natin alam ang daanan. Alanganin tayo. Balik tayo, balik. Hulog ka doon. Dapat doon, umatras ka na lang. Ha? Umatras ka, hulog ka malalim. Kita naman dito. Hindi, Kita malalim na dito. O kunti lang, atras. Di, straight ka na lang atras. Ibalik ka muna. Umatras ka muna na mahaba. Para ang pagliko mo. Yan. Hindi pa, atras pa. Wait lang, Kulang wait pa lang. yan. O yan, pasok na yan. Okay, pasok na yan. Pasok na yan. Hello, lakas ng hangin, ti. Lakas ng hangin, no? Uy. Ayan, baha sila din dito. Baha din sila, baha. Atras kunti. Baha din. Kami, naglimas kami kanina sa loob ng bahay at pinasok na ng tubig. Napakahirap pala ng sitwasyon ng ganito. First time talaga nangyari. Ay, mio. Salamat. Pakitingin-tingin na lang kay Janice. Okay. Ayun sila, oh. Punta yun Ah. kay Janice. Yung kausap natin kanina, te. Ayun, oh. Ayun. Na mag-aircon ulit sa lamig. Oh, sige. Buksan na lang natin ang kunti. Salamat sis! po. Maraming salamat, sis! Nandun na sila, Ayan, ano. sis, maraming salamat, sis. Pasilip-silip na lang po sa mag-ina. Oo, na. At kami naman ay babalik dyan. Dadalaw naman kami. Magdala kami pagkain. Sige, maraming po mga... Sige, maraming salamat, sis. Bye-bye. Thank you po. Matuloy na kami. Dog, huwag ka sumabay, dog. Grabe. Yun, may ano din dyan. Patera din. Malayo-layo din yung ano, evacuation center nila. Malayo-layo din. Yan, oh, malayo sa kalsada. Diba? So, pupuntahan, alati, saging, natumba. Pupuntahan namin yung ano, pupuntahan namin yung tinitira ni Johnny sa Kuan Ilog kung ano na nangyari dun sa ano nila. Kubo-kubo. Kasi dito lang din na area yun eh. Te, kaya mo mag-ano, te, lakad, te? Oo. Paano kung mag-ulan? Yan, okay na yan. Paano kung mag-ulan? Ay, koy, ginoo ko di maligo. Wala kang taligo, oy. Dito na. Dito na yun eh. Dito Wala na yun. kaming ligo. Ginoo ko. Chik, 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 chik. Sa bagay, may mga payong naman tayo. Ano Wala ba? na matumbo. Lati, ang anti-kuryente, te. Dito, dito. Ayan, malayo. Yun o, tumba ang mga puno. I-ano ko na lang para pag ilabas.
kuryente oh, nandyan oh. Hindi mo napansin? Ayun nga, paano yung pila? Ano tayo? Pag ganyan na lang. Hindi, I mean, pag bumaba tayo. Ay, walang problema. Pag ganyan ka lang. I-straight mo lang siya. Pwede na yun. I-atras na. Atras ko lang muna. Ayusin ko muna. Ipasok-pasok mo doon at baka may dito. malaking truck. Wala naman siguro dadaan na dito, te. Pero mga truck na gagat. I-atras ko doon? Oo, i-atras mo. Sige. konti. Atras tayo. Yan. Yan, okay na yan. Oh, okay na. Huwag na. Yan, huwag kang magdali ang ano. Ito Wait baga. lang. Paano pagtaas? Okay. Oh. Okay, wait lang ha. Oh, sige, te. Sundan mo ng himas. Yan. Salamat. Ay, Dimas! Iwan na lang mga gamit yan. Wala na. So, ayun mga kagwaps, mga kalingap. Shout out sa lahat. Which Team Evergreen. So, ayun guys, inendorso na po namin si Ate Jani sa Kuan Barangay at nasa evacuation center na sila ngayon. So, ang update na lang po natin for the help for Ate Janet is bigyan na lang po natin ng makakain, no? Ayuda. Bisitahin din po namin ni Ate Kat. Siyempre, beneficiaries po namin yun. Alangan naman ng pabayaan po namin. So, yun guys. Shout out po kay Kuya Bal. Sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers. At puntahan po namin yung dating tinitira ni Janice kung ano na po talaga yung kalagayan kasi may mga gamit pa daw po sila doon eh. So, ayun. Support Ate Kalingap Catherine Official. Kasama ko ngayon. Gagaling lang namin sa barangay at maraming salamat kay Kagawad. Ano nga pong pangalan ni Kagawad, te? Limutan ko. Yung Kuya Bal, nandito nahatid ako namin sa evacuation center si Ate Janice. Napakalaki pa ng evacuation center sila lang po mag-ingat. Kaso wala silang lahat po. Nuti. yung mga kapalalabs, mga viewers ko, kung anong paghihirap namin ni vlog na pag-rescue namin kay Aray ko. Ate. Kaya nga, awa ko kay Ate Kat, baka matumba ba? Baka masimplang, baka magkamali ng apak dun sa bato-bato. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin, te. Oh? Kaya nga. Nagkatumba-tumba ang mga puno. Ay! Ate Kat, matuloy pa ba tayo? Ang lakas ng hangin. Ha? Tabi, apo, purya, buyag. Look. Good. Huwag na kaya tayong tumuloy. Ay! Yung payong pumalipad. Ate Kat! Uy! Today! Ay! Ito oh! Ayan. Good. Ganito kadelikado yung tinitira nila nila Janice, mga kagwaps. Nagbagsakan yung mga La. Ay! Dito tayo, Tikat, baka matumbahan tayo. Lakbo! La. Lakas ng hangin. Ay. Ay!
malapit na kami. Ay, teka, malapit na tayo. Para masilayan ng mga viewers natin kung ano talaga yung kalagayan nila Janice ngayon. Pupuntahan po namin yung tinitirahan niya. Ala. Ah! Matatangay tayo sa hangin. Lakas ng hangin. Nyari. Isang ulan, oh. Mamaya, malakas na naman ito. Lakas ng hangin. Ay, grabe. Dito na kaya tayo? Doon, oh. Kaya ng payong. Lakas ng hangin. Ha? Doon na lang. Diyan natin ilagay. Hala! Lakas! Lakas ng ano? Hawak. Ayan, oh. Las kuya, oh, naglalaba, oh. Ayun yung pa. Tait River. Dito po kumukuha ng ano. Ay! Mahulog tayo. Wait. Grabe ang lakas ng hangin. So, yun, doon kami galing. Yan, doon kami galing. Baka matangay tayo sa ano, malakas na hangin. Sige ba, Kuya, taga dito lang po kayo? Taga dito po kayo? Taga dito? Taga dito? Oo nga, ang lakas ng agos. Taga dito? Oh. Kilala niyo po yung may-ari ng kubo doon? Opo. Kilala niyo? Ay, huwag ka na magtanong dito. Oo. Ayan, nagumpukan ang mga buhangin, no? Siya, sige po. Siya, sige po. Grabe, oh. Hindi natin maintindihan, guys, kasi malakas yung current ng tubig. Kaya na lang natin siya maglaba dyan. Ay! Grabe, ganito kalakas, oh. Lakas ng current ng ano. Napakadelikado pala talaga, guys, no? Hindi biro yung ano nila, ano. Mahina na yung hangin. Aray ko. Ayun, oh, natumba, oh. Ganun kalakas yung ano hangin, guys. Diyos ko po. Hindi na makabalik sila ano dito. Ate Janice dito kasi